We are going now to food lovers market where they do all the vegetables and meat and other stuff. And we're going to do a little bit of shopping, but not too much because we're leaving for Muscle Bay next week. So mga higala, nandito kami sa kabilang store. Bibili kami dito ng morbid shit. Sa labas na kami! Dumaan muna kami dito mga higala para bibili ng raw honey. Iba yung ano nila dito mga higala, sa mga raw honey. Nasa kalsada lang, tignan niyo. Yeah, we'll try this. This is the one, honey. But I know, so it must... One eternity later. So, mga higala, nandito na kami sa bahay. Dito muna kami kakain sa bahay. Ito yung binili namin. We're eating outside because it's sunny and it's lovely and it's hot. Yeah, nasa labas kami kumain. Labas sa bahay ba? 7 hours later. Higala, nandito ako sa labas kasi naglilinis yung hubby ko sa sasakyan. So, nandito ako, nagsamok-samok. Ako patabanga. So, You know, the husband's always working like a dog. narinig niyo yun, guys? Like a dog ko, no? So, ito yung labas sa bahay, mga higala. Yung nirintahan namin. Yan yung sa labas. Okay, ito yung mahal ko, si... Hey, mahal! Hey, mahal! So, ito yun, mga higala. Yan, may pispan, little pispan. Yan. So, yun, mga higala. Yan. Mabait yung hubby mo. Tignan nyo. Then meanwhile, I'm sitting here watching him. Yeah, like a lady. Like a lady. No, not like a lady, like madam. Yes. My madam, yeah. Ayun yung magpatulong eh. So, wala pa tayong magagawa kung ayaw magpatulong. No, So, yun, mga higala I had to is... do this side. We are talking now about why my husband is white. Kasi dami nagtatanong kung bakit my African husband is white. Yes, I will explain it about that. Kasi nga, yung hubby ko is busy. Busy siya sa paglilinis. So, tignan niyo. Busy siya sa paglilinis ng car. Pag sinabi kasi sa atin na African is, magugulat yung taga atin sa Pinas na, ay, block. No. Hindi lahat African mga higala is maitim. Ngayon ko pa alam mga higala na may African pala na maputi, may maitim. Tapos, may brown din mga higala. Pero mga higala, itong hobby ko mga higala is, siya, half Dutch, half German. Pero yung mga, mga magulang niya mga higala is, dito na talaga nag-stay sa South Africa. So, kaya yung hobby ko, dito na pinanganak. Okay, dito na siya lumaki. So, naging naging African. Okay, so mostly kasi mga dito, mga puti, mga higala, it same like him, na half, ganyan, diba? So, yun. Kaya, maraming maputi din dito. First time ko pa nga dito mga higala is, nalulungkot ako kasi nga, akala ko walang mga Pinay dito. Kasi nga, pag sinabi mo na, South Africa is, diba, yung lugar, alam nyo na, ay, baka walang mga Pinay doon kasi sa Africa ka, ganon. Pero mali pala ako mga higala. Kasi marami palang mga Pinay dito na nakapangasawa ng maputi na South African. Okay mga higala? So, kaya medyo na ako. Okay na. Kasi nga may mga Pinay dito, di ba? Tapos kung may mga invited ako, may mga okasyon, ganon, invited ako sa kanila. Friendly din yung mga Pinay dito mga higala. Nag-stay sila dito sa South Africa is matagal na, ilang years na din sila dito. Nagbi-business na yung iba, ganon. Ayaw nila talaga mga higala, uwi sa Pinas. Kasi daw, mahirap daw doon. Pero sa akin mga higala, no, mas gusto kong mag-stay dito.
para sa akin lang ha. Since talaga dumating ako dito, as in gusto ko talaga dito mag-stay, mag-for good. Ayoko sa Pinas. Kaso yung hubby ko ayaw niya dito. Hindi ko alam kung bakit. Pagod na daw siya dito mag-stay. Hindi ko alam sa kanya. Pero malayo pa naman mga higala, diba? Baka mag-change pa yung ano niya, yung desisyon niya. Diba? Pero yung sa ano ng mga higala sa akin, may anak ako dun sa Pinas. Diba? Ayaw niya kasi pumunta dito. Ayaw niya. So yun yung problema ko. Kung if ever dito kami mag-stay. Pero hindi ko alam. Baka masosolve lang namin yan kung dito kami titira. So yun mga higala, yun lang yung masishare ko sa inyo. May African white talaga dito mga higala. So ngayon, alam nyo na. Okay? So, mga higala, that's all for today. Tapos na ako nagchika-chika sa inyo. Pero yung hubby ko, hindi pa tapos naglilinis sa kanyang car. Say bye mga higala, mahal. Bye. Say, where are you? Okay, bye-bye mga higala. Inside of the buggy of the pickup truck is clean, the double cab pickup truck, but the outside is still a little bit dirty. But I only cleaned the inside today. Okay, say bye-bye.